Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Dr. Cuarteron, isang pediatric hematologist. Atin pong tatalakayin ang isang pangkaraniwang suliranin dito sa ating bansa, ang anemia sa mga bata. Ang ating mga paksa patungkol sa anemia sa mga bata ay ang mga sumusunod. Ang anemia ay pagkakaroon ng mababang bilang ng pulang dugo o hemoglobin na nababatay sa edad ng isang bata. Ang level ng hemoglobin o red blood cells ay naayon sa edad ng isang bata. Bawat edad ay may naayon na normal value sa dugo. Kung inyong papansinin sa listahan, tumataas po ang normal values ng pula ng dugo habang tumatanda ang gulang ng isang bata. Ang mga red blood cells ay mahalaga sa ating katawan sapagkat sila ang nagdadala ng oxygen sa dugo upang dumaloy at ipamahagi sa iba't ibang bahagi ng katawan. Kaya naman, kapag may anemia ang isang bata, mababa o kakaunti ang red blood cells na nagdadala ng oxygen sa iba't ibang bahagi ng katawan, kung kaya sila ay nakakaranas ng iba't ibang sintomas. Halimbawa, sa hemoglobin level na 9 hanggang 11, halos walang sintomas ang mararamdaman. Ngunit habang bumababa ang level nito, palubha ng palubha ang magiging kondisyon ng kanyang kalusugan. Ang pinakamalubha ay maaaring maapektuhan ang pagtibok ng kanyang puso. Kapag may anemia ang isang bata, maaari siyang makaranas ng pamumutla, pagkahilo o pananakit ng ulo, mabilis o kinakapos ang paghinga, humina ang gana sa pagkain, madaling mapagod, mahimatay, at tulad ng sinabi ko kanina, humina ang tibok ng puso. Marami ang kadahilanan kung bakit nagkakaroon ng anemia ang isang bata. Unang-una, kapag siya ay nakakaranas ng pagdurugo, katulad ng pagreregla sa mga babae, maaari silang magka-anemia kapag malakas ang buwan ng dalaw. Dito sa Pilipinas, pangkaraniwang dahilan ang hindi wastong nutrisyon. Kapag kulang ang iron sa kinakain ng isang bata, maaari siya magka-anemia. Kaya naman ang Department of Health ay inatasan ang ilang manufacturer na gawing iron fortified ang ilang produkto sa pamilihan. Kapag mahina naman ang resistensya ng isang bata, maaari, halimbawa, meron siyang mga malulubhang sakit, maapektuhan din ang produksyon ng red blood cells sa kanyang bone marrow. Panghuli, may mga sakit na maaaring magdulot ng pagkasira ng red blood cells, gaya ng mga hemolytic anemia, na nakikita sa mga pangkaraniwang sakit ng Pilipino, gaya ng G6PD deficiency o kaya thalassemia. Kung sa tingin mo ay nagpapamalas ang isang bata ng mga sintomas ng anemia na tinukoy ko sa unang bahagi, pinakamainam ang ipasuri mo siya sa isang doktor. Upang makatulong sa pagsusuri sa bata, maaaring magpagawa ng iba't ibang laboratory exams ang isang doktor, gaya ng complete blood count o CBC. Madaling malunasan ang anemia lalo na kapag ito ay naagapan. Para sa mga mild cases o may hemoglobin level na 8 grams per deciliter o higit pa, maaari silang painumin ng mga iron supplement hanggang tumaas ang pula ng dugo. Para naman sa mga malulubhang kondisyon ng anemia kung saan ang hemoglobin level ay mas mababa pa sa 7 grams per deciliter at nakakaranas ng mga matitinding sintomas ng anemia, sila ay sinasalinan ng dugo upang mabilisang tumaas ang pula ng dugo at maibsan ang mga sintomas na nararamdaman nila. Pinakahuli, sabi nga ng kasabihan, prevention is better than cure. Maiiwasan natin ang mga komplikasyon dulot ng anemia sa mga bata kung matutuklasan natin ang mga tamang impormasyon. Magiging bukas ang ating isipan sa pagsasaliksik ng mga wastong kaalaman na nagmumula sa inyong mga pinagkakatiwalang health professionals gaya ng doktor, nurse o kaya mga volunteer sa health centers.
Kung merong iba pang katanungan, huwag mahihiyang sumangguni sa inyong mga pediatrician upang matugunan po namin ang inyong mga pangangailangan. Marami pong salamat.